Ako nakatingin. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ayan, so for today's video guys, nandito kami ngayon sa park. Pinamalayan Park. Ayan. So, hinihintay lang namin guys yung sa namin kasama. Dahil magmumukbang street food kami ngayon. Okay. Mukbang. Street food kami today. Nice. So yun, habang kami naghihintay guys, ayun, nainggan nyo akong ang tawag doon? Mag-skating. Pero di ako marunong. So yun guys, ayan, itatry ng kapatid ko ang skate. So yun guys, yung kapatid ko, tinatry na niya. 30 pesos for 30 minutes. Nice. Ano? Kamusta ang feeling? Hindi ako marunong. Uy, grabe ko, ano ka? Guys, hindi madali. Hirap mo. Ganito kasi yung challenge. Yeah, dapat ay ano mo, dapat ay mahirap mapol. Nang walang sasalo. Nang walang sasalo. You want try? Kasi na lang mayroong kapitan dito. Papakiting na tayo. Tara ko! Ako naman magta-try guys. Ako hindi nagdagasa, ikaw kaya. Wait lang. Ano? Ito na yun. Nagbayad talaga tayo para maglakad. Yeah. Isa mo lang ngiti, isa mo lang ngiti. Oh, sure. Diba? Wow. Ganda yan. Diba na talaga. Kinala mo na? Oh, mag-promote ka ng ayong ano. So yun guys, kapag gusto nyo po na pumunta dito sa Pinamalayan Park, ayan, may nag-ano po dito ng mga ganito, 30 pesos lang po for 30 minutes. So pasya na po kayo sa Pinamalayan. Lalo ka ng bata. Oy. Paano? At yun guys, may nakita ako. Hi! Naligat ako! Naligaw din dito sa park! A few minutes later. At yun guys, finally, welcome sa experience. Pagod. Nani? Yes, hindi talaga siya madali. Walang sasalo. Yes, yung feeling na hindi kami nag-iinarte guys ha. Sadyang mahirap talaga siya. Mahirap. So ngayon guys ay pupunta na kami sa KFC. sa Kikiaman Fishball Cheese Stick. Ayan. Teka naman. Hi.
kinain mo? Siyang. Kikiam at saka? Hotdog. Okay. Ano yan? Ang mga kinakain mo? Meron akong calamares. Tapos, dynamite. Tapos, siomay, fried siomay. And kikiam. NANI?! Hello? Ito naman tayo sa mga mais. So, itatry naman namin yung sweet corn. So, itatry natin kung sweet talaga siya. Sarap guys. Yeah. Gusto kami makakain ng mais guys. So diretso naman kami ngayon sa saan? Sa barbecue na. Barbecue ha. Let's go! So yan guys, nandito na po kami sa barbecuehan. At magpapaihaw kami ng isaw. Kumakain ka pala ng isaw. 40 lang. Nauhaw na guys. So guys, thank you so much for watching my video. And hope you guys like, share, and comment. Bye guys!